ng kulay. Ang cute. Grabe. Ang sarap. Ang sarap! Ay, guys. Ang sarap niya. Hi everyone, it's I here. Welcome back to another video here in my channel. And for today, guys, i-open natin itong box na ito. Actually, mystery box siya. It is from my friend who happened to have an online shop here in Ain, UAE. Yung Ain Wholesaler. So, yeah, nabanggit ko kasi sa kanya that Philippines have this trending mystery box thingy from Lazada and Shopee. And sabi ko, parang magandang itry yon. So, last Valentine's, nagulat ako because she surprised me with this box. Thank you, Sis Elro. Na-excite lang ako kasi, alam nyo yun, hindi ko alam kung anong laman niya. Sabi niya, this is worth 35 dirhams. So, tingnan natin kung worth it. Or scam, nakikiuso no? Sa mga ang tag doon, mystery boxes sa Philippines. Pero why not, diba? Give it a try. So, thank you so much, Sis E, for this one. Nagulat talaga ako, pero yeah, I'm excited. Hindi siya ganun kabigat. Magaan lang siya. And hindi ko talaga alam kung anong laman ito. So, we'll see. O-open na natin siya, guys. Okay. Naka-open na siya. Ito. So, hindi ko pa nakita kung anong laman. Tignan natin isa-isa. Na-excite, no? Bayan yung mga buhok ko. Ang gulo. Parang halata talagang hindi nagsusuklay, no? Hindi talaga ako nagsusuklay. So, ayan, may mga papel siya dyan. Oh my God! May laman ito. Ano nga pinaglalagay mo dito, sis? See, meron pang nakabalot sa maliit na to. Tingnan natin kung anong laman nito. Ito. Grabe mag-open eh. Relax Menthol Balm for Quick Relief. Wow! Kailangan ko to. Masyado na akong may stress recently. So, ito yung laman niya. Ayan. Amoy Amoy Vicks. Ay, nakasil pa. Amoy Vicks, pero nakasil pa. Pero may amoy siyang ganun. So, yeah. Ito, yung isa. Thank you so much, sis. Next is, ito. Ano kaya to? Talagang pinak niya isa-isa ha, para surprise talaga. Punitin ko na, sis. Ay! Butt sponge na watermelon. That's so cute! Thank you so much! OMG! Tuwang-tuwa no? Then, baba natin yan. Tanggalin natin yan. Wow, talagang nakabalot siya, guys. Isa-isa. Nakailaman nito. Ang cute pati ng balot. Pinky Doodle. Ay, choker! I like it. Isuot na natin siya kasi bare yung aking neck. Ayan. So nice. Thank you. Next is, check natin tong maliit na to. Ano kayang laman nito, guys? Talagang binalot niya isa-isa para surprise. OMG. OMG, toothpick. Toothpick. OMG, ang cute ng lalagyan niya. Puro ko OMG, pero yeah. Thank you. Ano to? Travel packet size. Ang cute! Thank you so much! Natural health aging. Oh, diba? Anong tingin mo sa akin, sis? Laging may tinga. OMG. Next is ito. Tingnan natin kung anong laman nito. Nakakatuwa. Magaan lang. Kaya pala magaan lang siya kasi magaan lang yung mga laman niya. Oy! See that. Pampaganda. Mga tulsi doodles. Grabe, nagkalat na ako dito. Ayan, guys. Oh, set siya. Ang cute. Thank you so much. Tapos meron pa siyang mga papel-papel ulit. Grabe kasi, effort. Talagang binalot mo isa-isa. Ano to? Magagaan lang siya, in fairness. Ang cute ng choker. I love it. Ano to? Okay. Yung anti-skid mat. Yung pag ipapatong mo yung mga phone or something. Yan. Thank you so much. Okay to block. Ayan.
Ano ba ilalagay ko dito? Mga phone, ganyan. Nice. Thank you, sis! And dalawang last. Yung maliit na lang muna. Kunin natin. Grabe ka. So excited. Oh, mirror! Mirror siya. Ganyan yung ano niya, yung cover niya, front cover. Siguro back to back to. Open natin. Check natin kung anong laman. Yan. Nice. Naka-zoom tong isa normal lang. So, thank you so much, Sisi. Ang cute pati ng babae dyan. And lastly, eto. Ang dami nun for 35 dirhams in fairness sa'yo. Massager. 3D massager. Facelift promotes skin tightening, body shaping, and promotes the blood circulation. Ganyan siya. Open natin. Tingnan natin kung anong itsura. Okay. Ang cute ng kulay. Ang cute. Grabe. Ang sarap. Ang sarap. Ay, guys. Ang sarap niya. Ang cute pati. Para siyang disco ball. Ang sarap sa feeling. Dito na nag-massage sa harapan nyo. Sis, thank you so much. Thank you talaga. Sobrang worth it naman nung 35. Parang sobra-sobra naman yung binigay mo. Uy, in fairness, okay to nag-skin tightening siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro meron siyang force something dito na. Anyway, mahirap mag-explain pero see? So yan guys, that is all for my mystery box unboxing video. May ganun ba? Yon, and nagustuhan ko lahat ng mga items na open natin. So thank you so much of course sa Ain Wholesaler, my friend Sis E, for surprising me with this box. Unexpected talaga, and I love everything that you put in it. My choker is my favorite. Eto din, magagamit ko talaga siya. It feels really good. Hindi ko alam kung saan yung nabili to at bibili pa ako. And this one, of course, mag-asa ng isa. Nalaglag. Meron siyang kasamang ganyan and ganyan. Magagamit ko siya. It is so soft. Ang cute. This one also, magagamit yan. Lahat talaga useful. Especially this. Parang laging may sakit sa likod. And eto, ilalagay ko lagi sa aking bag for, And eto pa pala. And this one. Thank you so much. Sobrang dami nito. Hindi ko alam kung worth 35 dirhams. Alam ko, sobra-sobra pa. So, that is all for this video, guys. I hope you enjoyed watching. Thank you so much. And see you again next time. Don't forget to like and subscribe. Bye! Love you so, so much. Mwah!